Start na. Guys, so good morning po. Andito po tayo ngayon sa Infanta ulit guys para sa isang birthday race. Birthday po ni manager, kaya happy birthday ma'am. Gusto ko lang po pasalamatan lahat yung sponsor natin. Maraming salamat po kay Congressman Oscar Orbos. Salamat po sa binigay niyong pambili ng trophy. Salamat po sa 5K Tom. Salamat po kasi sa tulong ng isang kaibigan natin. Nagkaroon po tayo ng communication kay Congressman. Then, mabilis namang umaksyon na kanyang sekretary. Personal po siya pumunta rito sa Infanta para iabot yung financial support. Yan. So, salamat kay Congressman Oscar Orbos sa t-shirt na binigay. Yan, bibigay natin yung mga marshal mamaya. Then, thank you din sa nagbigay ng body bag ko. Yan, may lalagyan na po ako. Bago ah. Yan. So, happy birthday sa aming manager. Salamat din po kay Boss Jupi Carino sa nagbibigay ng tubig. Nagbigay po siya ng 5 galon na tubig para sa mga players natin ngayon guys. So, thank you sir. Maraming salamat po sa iyo. May inumin to sa loob. Uy! Wait, Arbio! Dito ka pala. Video mo muna sila. Nag-pray na? Yung tayong lahat po ay tumigit at malangan. Maraming salamat Lord sa oras na ito, Panginoon, at sa araw na ito nagkalog sa amin, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa buhay, Panginoon, ni Ate Mary Jane, Panginoon, na binigyan ni Panginoon ng bagong isang taon, Panginoon. Pagpalain niyo po ang kanyang buhay, Panginoon, at maging ang kanyang pamilya, Lord. At sa aming rin, Panginoon, na kanyang pong bawat isa sa amin, nilay dito kami sa accident na isa. Yung ikutan. Malapit sa Burgos, yung ano, last na pasapos. Dali na lang kayo sa Marshall sa ano, road bike. Tamay ko kaya cemetery ngayon. Tapos ng arko bago checkpoint ng Burgos. Cementerio ng Burgos. Oo, bago ang checkpoint ng Burgos. Dito pa, hindi naman ako kaya. Itong sundan nyo mamaya sa ikutan. Yan nga guys, at nagsimula na itong ating road bike category. Once again, gusto kong batiin ang ating manager ng happy birthday Madam Mary Jane Alferez. Maraming salamat din po sa ating sponsor for this race, sa tumatakbong congressman dito sa Pangasinan kay Oscar Orbos. Maraming salamat sir sa pinaabot niyo pong 5,000 na pambili ng trophy at medals sa mga winners natin sa race na to. Sana po marami pa kayong matulungan na tulad namin na nag-organize ng mga sports sa bawat bayan ng Pangasinan. Maraming salamat din po sa mga kasama kong organizer sa race na to. Ang aming presidente na si Marlon Urbano at ang kanyang wifey. Kasama niya po yan dito ngayon. Ang aming Kuya Herman Alperez na talaga namang napakakisig pa rin na magmarsyal sa race natin. At sa lahat na po ng sumali sa race na to, maraming salamat sa inyo mga idol. Mula sa Tropang Sambales, ang dami po nila. Then dito sa atin sa Pangasinan, may Tropang Anda, Tropang Bulinaw, Bani, Alaminos,
Sual, Mabini, Burgos, Dasol, Igya at dito sa atin sa Infanta guys. Mayroon din tayong tropang Dumayo, tropang Bad Boy. Salamat sa iyo idol. Gusto ko rin pong pasalamatan ang mga kapwa ko organizer sa ibang bayan ng Pangasinan, kay Boss Joey Carillo at kay Sir Clitus Sipilagyo. So nandito sila ngayon guys para makipagsaya sa atin. Gusto ko ring pasalamatan ang aking napakalupit na cameraman sa race na to, Dion Capos Ramos. Maraming salamat sa iyo, idol. Shoutout din po sa ating tropa mula sa Alaminos, Pangasinan, sa ating number 1 supporter, EG Bito. Maraming salamat sa iyo, idol. And guys, so back to race na tayo after ng 800 meters na rolling start ay magbabakbaka na itong ating mga participants. So bali nasa 50 kilometers lahat ang tatakbuhin ng ating mga tropa guys. So bale medyo malayo-layo ngayon dahil aabot tayo sa may bayan ng Burgos, pero hindi na tayo pupunta sa mismong bayan nila kasi mahirap nang mag-abala pa doon. So hanggang doon lang sa may sementeryo nila, then iikot na doon ang tropa pabalik dito sa ating finish line. So ayan nga guys, at watch nyo itong video na to dahil napakaganda ng ipinakita ng ating mga participants kung paano sila nagkabakbakan at nagkarimatihan sa race na to. Sa lahat po ng ating mga viewers at sa patuloy na sumusuporta sa Francis M. Vlog, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay hindi kayo magsasawang panoorin ang ating mga video. At sa mga bagong viewers natin guys na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo at i-click na rin yung notification bell para updated pa kayo sa susunod na mga videos. Napakaganda ng ating mga video na ina-upload dito sa atin guys sa Pangasinan, kaya sayang kung hindi nyo ito mapapanood. Ayan na nga at nagkakabakbakan na itong ating mga participants at panoorin nating mabuti guys. May isang kumawala mula sa peloton, Keno De Jesus ng Dasol at hinabol ni Marlo Corom ng tropang Iba Zambales at mayroon pang isang nakasunod sa bandang likod. Marlo Corom dumiretso guys at nilampasan si Keno De Jesus at nagkabanatan sila dito sa bandang harapan. Nasa barangay na po tayo ng Igya at first 8 kilometers na po ang natatakbo ng ating mga tropa at patuloy pa rin sila sa mabilisang takbo dito sa race na po. Yun nga guys, no, after ng mahaba-habang banatan ng ating mga tropa ay meron na tayong dalawang nauna, isang tropang Alaminos, Adrian Ahmad at isang tropang Zambales, Leonard Alfonso. At ang ating peloton guys ay nasa likod na rin at pinapangunahan ng isang tropang Bulinaw.
Yun nga guys, at naging 3 na sa ngayon ang ating breakaway na idagdag si Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team. So isang tropang Iba Zambales at 2 Pangasinan Cycling Team ngayon ang nasa harapan. Leonard Alfonso ng tropang Zambales kumawala sa kanyang 2 kasamaan guys at nauna ng bahagya sa bandang harapan. Nasa bayan na po tayo ng Luzon at mabilis pa rin na umahabol itong ating peloton sa pangunguna ni Marlo Coro. So yan nga guys, medyo bumagal ang takbuhan nitong ating peloton dahil sa part na to guys ay akyat lusong ng ating daan hanggang sa bayan ng Burgos. So titingnan natin guys kung sino sa kanila ang malakas sa akyatan at sa lusong. Puntahan naman natin guys yung 3 nating breakaway sa bandang harapan para makita natin kung gano'n na sila kalayo dito sa ating peloton. Ayan nga guys, at patuloy na humahabol itong 2 tropa natin mula sa Pangasinan Cycling Team, Edren Ahmad at Renato Sabido, sa ating isang tropa sa bandang harapan. At ito na nga guys ang ating pinakaunang breakaway, Leonard Alfonso ng tropang Zambales, ang patuloy pa rin na namamayagpag dito sa ating race line.
Ayun nga guys, at konti na lang at mararating na natin yung iikutan at patuloy pa rin na bumabanat itong ating mga naunang breakaway. At titingnan natin guys kung gaano na kalayo ang kalamangan nila. So nakaikot na itong ating unang breakaway, Leonard Alfonso ng Iba Zambales. Paparating na rin guys yung dalawa nating tropa mula sa Pangasinan, Adrian naman at Renato Sabido, at nasa 27 seconds ang agwat ng ating breakaway sa kanilang dalawa. Hintayin din natin guys yung peloton para makita rin natin kung ilang minuto na ang kalamangan ng ating unang breakaway at pangalawang breakaway sa mismong peloton. So ayan na nga guys, at paparating na rin ang ating peloton at nasa 53 seconds ang kalamangan ng ating unang breakaway sa kanila. Ayan nga guys, at nakaikot na lahat ng ating mga tropa at pabalik na po tayo ng finish line. Dito na magkakalaman kung sino sa kanila ang tunay na matibay sa bakbakan. Leonard Alfonso ng tropang Zambales patuloy na bumabanat dito sa bandang harapan at nakalayo na nga siya guys doon sa dalawang humahabol mula sa Pangasinan Cycling Team. Maabutan pa kaya siya guys ng ating grupo at ng dalawang humahabol sa bandang harapan, at malayo-layo pa naman ng ating finish line. Mahigit 20 kilometers pa po ang bubunuin ng ating mga tropa. Sa part na to guys ay inabutan na ng ating pilitan yung dalawang tropang Pangasinan Cycling Team at isa na lang ang ating breakaway sa bandang harapan.
nga guys, at may nakuwala tayong tropa mula sa Peliton ay Isokampo ng Tropang Burgos at John Lloyd Magno ng Batang Bad Boy. Meron din isa pa dito sa bandang harapan, John Louie Honrada ng Pangasinan Cycling Team. Sila yung tatlong nakawala sa ating Peliton guys at tumahabol sa ating Tropang Sambales sa bandang harapan. At ang ating pinakamalupit na breakaway sa race na to, Leonard Alfonso, patuloy pa rin guys na bumabanat dito sa bandang harapan. Ayun nga guys, at magkasama na itong ating tropang Alaminos, John Louie Honrada, at ang ating tropang Bad Boy na si John Lloyd Magno dito sa bandang likod, at nauna na si Isokampo, at patuloy nilang hinahabol ang ating tropang Sambales sa bandang harapan. So ayan nga guys, at hindi pa rin natitinag ang ating hari ng breakaway mula sa Sambales, Leonard Alfonso. Kahit wala siyang kapalitan guys, ay talaga namang bumabanat pa rin siya na mabilis dito sa bandang harapan.
Sa part na to, inabutan na ng dalawa nating tropa sa East Ocampo. Kaya tatlo na ulit sila guys na magkakasama na humahabol sa ating unang breakaway na si Leonard Alfonso ng Iba Zambales. So itong tropa nating tatlo guys na humahabol ay si Louie Honrada ng tropang Alaminos, Ace Ocampo ng tropang Burgos, at John Lloyd Magno ng tropang Zambales. And guys, at kung hindi ako nagkakamali, taga Palawig po itong tropang Batang Bad Boy natin na nakasali dito sa tatlong humahabol sa ating breakaway na nasa harapan. Yun nga guys, at pabilis na rin ng pabilis itong tatlo nating humahabol dito sa bandang likod sa pangunguna ni John Lloyd Magno ng Batang Bad Boy. At malapit na nilang maabutan ang ating breakaway sa bandang harapan. Ayun na nga guys, at nagawa na nga ang may dikit ng tatlong tropa natin na umahabol sa ating breakaway, at magkakasama na ngayon itong ating tropa dito sa unahan. So maganda itong part na to guys, kasi talaga namang magkakabanatan itong ating mga apat na kalahok pagdating sa finish line. Malapit-lapit na po tayo sa ating finish line, at huwag nyong sasayangin ang pagkakataon para mapanood natin ang kanilang rematihan hanggang sa matapos itong laban na to. Dito pa lang sa part na to guys ay makikita na natin ang habulan at diskarte ng ating apat na kalahok dito sa bandang harapan, kung paano sila makatakas at kung paano nila bantayan ang bawat isa para hindi na muling makalayo sa grupo. Ayun nga guys, at konting tiis na lang at matatapos na itong ating karera. Nasa barangay na po tayo ng Iga at last 8 kilometers na lang ang bubunuin ng ating unang apat na breakaway. Hintayin din natin ang peloton guys, at paparating na rin sila. Paparating na rin ang ating peloton guys sa pangunguna ni Mark Jefferson Pulido ng tropang Infanta Cycling Team.
Balik tayo sa harapan guys at tingnan natin ang malupet na diskarte, habulan at rimatihan ng ating apat na breakaway dito sa bandang unahan. Sino kaya sa kanila guys ang magtatagumpay sa race na to? Sino sa kanila ang mas nakakalamang sa laban? Isang tropang Iba Zambales, dalawang Pangasinan Cycling Team at isang batang bad boy ng Palawig Zambales. So bali isa po dito ang may kakampi guys, yung tropang Pangasinan, at solo rider itong taga Iba Zambales at solo rider din itong Palawig Zambales na batang bad boy. Ayan nga guys, at may nakawala na naman sa ating apat na participants dito sa bandang harapan. Nawawala na naman si Leonard Alfonso ng Iba Zambales at nandito na ulit sa bandang unahan. Nakatakas na muli itong ating hari ng breakaway at muling pinatunayan na siya nga ang tunay na breakaway king. So hahabulin pa kaya ulit sila ng tatlong nasa likod guys. Panoorin natin at nakakatuwa nga naman itong laban ng apat na kalahok dito sa harapan. Huwag na kayong kukurap guys at last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Matatapos na itong ating race at mapapanood na natin ang malupit na banatan ng ating apat na breakaway mamaya pagdating sa finish line. So paparating na rin ang ating peloton at mabilis din silang humahabol sa ating apat na kalahok sa bandang harapan. Last 1.5 kilometers na lang guys ang natitira sa karerang ito. At ito na nga guys ang pinakaabangan ng lahat, ang last 800 meters na parte ng ating karera. Dito na natin mapapanood kung sino sa kanila ang tunay na malakas sa laban na to. Umuna ako ng bagya sa part na to guys para siguraduhin malinis ang kanilang tatakbuhan pagdating sa finish line. At last 500 meters na lang ang natitira sa ating karera. Last 300 meters na lang guys at dito na magbabakbakan ang ating mga participants kaya panoorin na natin. Nangunguna po itong tropang Burgos Iso Campo, nakasunod si Louie Andrada ng Alaminos at nakasunod si Leonard Alfonso ng Iba, pang-apat itong tropang Bad Boy. Pero tinagos guys, tinagos ni Alfonso at ni Andrada. At ang ating champion sa race na to ay mula sa Iba Zambales, Leonard Alfonso. Pangalawa si John Louie Andrada, pangatlo sa Iso Campo, pang-apat si John Lloyd Magno. At panglimang dumating si Marlo Corob ng tropang Iba Zambales. A few moments later. Una po, happy birthday sa akin.
Sa lahat ng sumali dito, mag-iisang taon na din po yata na sumusuportahan namin yung mga cyclists. Wala pa kami isip kung nakuha dito, nagkakapuno pa kami. Gusto lang namin sila mahasa at balang araw ay pagmalaki ng kanilang mga sariling bayan, di ba? So ito po yung winner natin sa road bike category. Tsaka lahat po ng mga managers, mga coaches nila na nandito, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta po sa mga cyclist nyo. Ganun din po, dapat po kay Congressman Barawang Gulong, Oscar Orcosa, support po na binigay niya. Doon pala, no, yung dalawang gulong, Okay, fifth place sa road bike category, Mario Toro from Ibang Sambales. Ay, mga Sambales, gusto ko naman sumali. Fifth sa update. I forgot the hash and I missed. Wait. Okay. Four, yeah.
ready na naman tanggap. Ay. Yun, nakasal kita.